Kaalaman ng kabataan naman sa pag-iwas sa pagkalunod, pinatatag sa mga paaralan sa bayan ng Bayambang. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagbahagi ng kaalaman ang mga otoridad sa mga paaralan sa Bayambang kaugnay ng pag-iwas sa pagkalunod kasunod ng naganap na insidenteng kinasangkutan ng ilang kabataan sa bayan. Personal na nakipagpulong ang mga pulis sa mga mag-aaral at guro upang bigyang diin ang kahalagahan ng ibayong pag-iingat lalo na sa pagligo sa ilog at iba pang anyong tubig. Ipinaalala rin ang agarang pag-uulat sa mga kinauukulan sa oras ng emerhensya upang maiwasan ang posibleng trahedya. Bukod sa water safety awareness, isinama rin sa kampanya ang anti-suicide drive na naglalayong palakasin ang kamalayan ng mga kabataan sa mental health. Hinikayat ang mga kabataan na maging bukas sa kanilang nararamdaman at huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa pamilya, guro o otoridad kung kinakailangan. Magpapatuloy ang aktibidad sa iba't ibang paaralan at komunidad upang higit pang mapalawak ang kaalaman at matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga residente lalo na ng kabataan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.